A good burger, kailangan balanse. Balanse ang lasa. Hindi nangingibabaw yung patty, hindi nangingibabaw yung sauce, hindi nangingibabaw yung bun. Marami kasing burger dyan na matabang yung patty. Ang ginagawa ng iba, dinadaan sa sauce. Yung iba, masyadong malasa naman yung patty. Ang tigas naman ng bun. Ang good burger is balanse lahat ng lasa. At syempre, sariwa. Sariwa ang karne, sariwa ang bun, sariwa lahat ng pagkakagawa. Yun ang good burger for me. Ang smash burger, literal meaning niya talagang siya smash mo yung patty niya pag niluluto. Hindi siya katulad ng mga normal na burger na makakapal, niluluto mo normally over the grill or the pan. Ang smash burger, talagang siya smash mo yung patty niya against the grill. Ngayon, lalapad siya, manipis siya. Ngayon, ang nakukuha nito is more surface area at nagkakaroon siya ng crust, thus, mas malasa siya, more flavor siya, compared sa mas makapal na mga patties. Yun ang smash burger. Ang ating take sa fried chicken burger, ito na lang isipin nyo, makapal na chicken patty, makapal na chicken slice, dredged in seasoned flour, deep fried, tapos fresh brioche bun, special sauce, pickles. Pag-imagine nyo pa lang, masarap na eh. Yun basically ang fried chicken burger. Ang longganisa burger naman natin, it's my take on a Filipino burger. Marami kasing gumagawa, may chorizo burger, iba-ibang klaseng burger na ginagawang Pilipino. Ito, talagang gumawa ako ng longganisang hubad na ilalagay natin sa burger. Lahat to kompleto, almost Pinoy lahat. From pandesal bun to kamote fries, pati yung kanyang sauce may kasamang atsara. So, ito medyo exciting to. Well, ang tingin ko magiging, hindi naman problems, but medyo baka mahirapan ng contest. First of all, sa class natin, may kasamang fresh buns to. 3 klaseng fresh buns to. For those who don't bake, baka medyo mahirapan ng konti. Pero, ang solution naman dito is just practice. Practice. Lahat tayo nagsimula sa hindi marunong eh. So talagang practice lang when it comes to baking. Especially ito, simple lang naman itong mga buns natin. Pag ninegosyo nyo naman to, cooked burgers talaga, ang packaging niya, madami kayong masusource na packaging. Gandahan nyo yung packaging kasi maganda yung produkto. Don't cheap out on the packaging kasi, it will reflect the quality of the burger. Kahit masarap burger mo, kailangan packaging mo, maganda rin. Ang masarap na burger, pag nakikita mo yung taong kumakain, talagang napapapikit sila sa sarap. Yung sauce, nasa mukha na nila, nasa kamay na nila. Talagang wala na silang poise eh. Kain lang sila ng kain kasi sarap na sarap sa burger. That's one of my proudest moments pag nakikita ko na nasasarapan ng tao sa luto kong burger.